Okay. Bakit na naman yan? Ano ba dun sa bayan kanina? May mga mandurukot na rin pala. May nadukutan nga 3 tao kanina eh. Doon mismo sa palengke. Nadukutan. Kaya ingat lang dapat talaga doon sa bayan. Meron na rin pala doon. Yung isa nga, yung isa nga kanina kahit nagpunta sa polis, nagreklamo. Tuwan ko ako, ang sabi naman doon, kitang nire-reklamo niya kahit nadukutan daw siya. Kasi bigla na lang daw nawala yung asawa niya. Basta